Nagkatagkaroon ang video ni PNP Chief General Romel Marbil nga nakipag-jam sa banda samtang nagapadayon karon ang operasyon sa mga sakop sulod sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Ang PNP midepensa nga fellowship matud pa nila ang maong nakuhaan nga video. Ani report ni Argil Relator. Sa video, makita si PNP Chief General Romel Marbil nga na sa usa ka entablado kauban ang nakauniforme sab nga pulis ug mga nakasibilyan. Gibutyag niya sa mikropono. Buloy, lumabas ka na dyan, baka makauwi na kami. Ha? Pagod na nga kami sa iyo. Sa hudyat sa banda, nakijam siya sa pagkanta. At tayo'y magkasamang muli. Sumala sa source sa GMA Regional TV 1 Mindanao, gipahigayon kini sa mismong grounds sa Police Regional Office 11. Samtang parayon ang operasyon sa kapulisan sa sulod sa KOJC compound sa Davao City. Depensa sa PNP. It is one of the nights, hindi ko lang confirm on what particular night. Kasi sinabi naman ng Chief PNP natin na nakipag-saya sa kasamahan natin sa PNP. Dugang sa PNP, pagpataas lang matud pa sa moral sa mga pulis ang gipahigayon nga fellowship. Yan ang parte ng aming Police Customs and Traditions. Pag kami po ay napapagod sa aming trabaho, mayroong pumapalit sa mga napapagod at yung mga napapagod ay nagpapahinga ay nagpe-fellowship po kami. Sa panglantaw sa KOJC Legal Council. Maybe that is their concept of happiness. Maybe their concept of harassing the members of Kingdom of Jesus Christ and partying about it. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.